Kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao. Asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. BicolNet TV, may panenindugan, daintig kakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at alarmismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa BicolNet TV. BicolNet TV. kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen.
Joey kan albay sa iyang inaksyonan. Mga bro Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL kan albay sa iyang inaksyonan. kan albay sa iyang inaksyonan. Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Tapos niya giibon para sa siko. Salamat kong Joey sa pagpalaban. Kung Joey Salceda sa una na Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Tama ka sa bilog ng Pilipinas, 20 minutos po, makalihis ng alas 10. Morning.
The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadigos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin pagsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot. Pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. Tony Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide. Alright, mga tugang, Diyos marahay na pagkamarning, Diyos marahay na pagkaaga po tabi sa liwat. Aldaw po kita ngunyan, ini ni Miyerkules, petsa 4 na po sa bulan ng Setyembre 2024, na ano atrasado na naman sa pagpunta mga tugang ta. Sige naman ang pasadikan, sige naman ang pasadikan sa tuyang connection, aday? Sa mga natutok na tabi, pakita tabi nindo kung loud and clear ang sa tuya na programa ngunyan na pagkamorning. Kapunda ano kita, ma-relive kita mga tugang tanganing mapakarayta po tabi. Yeah? Tanganing mapakarayta po tabi an sa tuya po tabi na programa ngunyan na pagkamorning. Yeah? Sige, bueno mga tugang, sabi ko na, aldaw po kita ng Miyerkules. Welcome po digdi sa tuyang programa. Welcome po, digdi sa tuyang pag-restore niya. Ang po tabi na maparusparos na init na Miyerkules po tabi ng pagkamorning. Yeah? Sa may mga birthday po tabi, happy birthday na lang po tabi sa Into the Boss. Sa may mga kapis na po, hindi na po ang talo. Happy sa inyo. Kasi naman po sa may mga sunod celebration, celebration, ano naman po natin na ang sino pinagkakasilimutan mo din ang pagkaldaw ng bigot. Ano? Matarayin po tayo ang sino na celebration ng tabi nagka-aldaw ni Miyerkules. And siyempre pa mga tugang, nasa tuya man po tabi na pakikidumamay. Duman po sa mga kababayan niya to na igo po tabi ng kamunduan, igo po tabi ng mga gadan, sa may mga gadan po tabi, countenance man. Siyempre mga tugang duman po sa tuyang mga kababayan na yaon po mga tugang sa Manlain-lain na hospital, yaon po sa banig ng kamatayan, magparahi po tabi, magpakusog, bangon, sabi ta na nga mga tugang, ano mo po, nakadiripilan, ano man po mga tugang na mga negatibong nangyayari po digdi sa tuyang palibot, ang gabos ng iyan, igo po tabi ng katapusan, igo po tabi ng hangganan. Yeah? Sige, sa pangalan po kang Bilog na Pwersa, kan Bicol Net TV. Sa pangalan po kang sa mga station manager, Maestro SM Nalagtuon, dyan po tabi sa main studio. And siyempre, sa pangalan ng mga boss, nangyayang po tabi, dagos po nagsusirit, nagsabay po sa tuya, maraming thank you. Kaso hapon din, kita nakapag-programa dahilan po kan power interruption mga tugang na namamatayan or namatayan po mga tugang hindi po sa Pernem Distrito Cangalban. Ngunyan, iguan na naman pala, dyan po mga tugang sa Santa Misericordia Pider, nag-igwa man mga tugang ng brand out mo niya na pagka-aldaw. I think 8 to 4 day, medyo lalawig man mga tugang. Ang power service interruption mga tugang hatod po tabi yan kang aliko. Sige. At yan tapos istoryahan tayo yan ta. Ikaw po kay mga lugares po, I think
Sundo Saga, Sundo Spectro 7, mga ka-experience mo po mga tugang ng Branao. Nailing mo na yan. Hatod po yan. Ganun man sa na 3 days sale. Ganun man sa na 3 days sale, mga tugang hatod po kabikan. Ali ko, nailing na. Saling man, gusto po. Gusto po mga tugang sabay ang participate dito sa tuyang programa ngayon na pagka-morning 0963-711-4989. Ansa po tabing numero pwedeng apudan, padaran po kung saan mo na mensahe. Pwede po dyan. Welcome na welcome din sa tuyang numero, sa tuyang hotline, sa tuyang text line 0963-711-4989. Blood, baga, nailing mo na. Dagda na mumustra kinwari ang pandokta. Paano tayo ni mga tuga? Pundo-punta na sa nainita. Tayo man pa nang ginanawa sa batik, gupuhunan ako ngunyan ng pagkamorning tabi Imam DC. Paano tayo na wala kita kinig magilimutan. Ang mapagalon digdi sa situation talagang pag-internet connection. Kaya, makano so laki ang gano'n nyo na kita nasa x-ray. Pero ang boses tabi Ma'am DC, good morning na sa namo na, balati ang tamo na yung mga nakatutok mo dyan ng pagkamorning. Good morning Mr. Tony K at sa mga pag-iriba mo dyan. Good morning Ma'am Nelia Marcaida. Good morning everyone, be safe mga kababayan. Thank you so much. Shout out sa mga taga-Gapo, Daraga Alba, regards sa inyo dyan. Pagbati po, hali kay Ma'am Nelia Marcaida. Pagbati niya sa mga kabarangayan, kapanyentes niya po, mga tugang dyan po sa Gapo, Daraga Albay. Blood baga Mr. Gambi, mo gari ka naman na sa x-ray, dahil masyado. Sige pa lang out dyan sa inyo, ang nagpapalso, permi lang, pigdurog tong nindan na filming na okay man ang boses mo o okay naman daw ang boses ta. Dango na sa nando sa boses ko. Gali man sa niragantabay ngayon sa radyo. Adi, day na iiling sa boses. Kasi nga ngayong live, phonograph. Pangyari ang bati dakulong ko kitang pag-restore mga pagkamuli. Kamati kaso hapon, hindi kita programa. Alat ka. Ikaw na sa nakita, no? Sa tuya po yung mga tugang na Christmas countdown. Ikaw na sa po kita mga tugang na 113 to go before Christmas. Umigit ko muna 16 weeks mga tugang. 16 na simanan sana. Pasko na, binumas na tayo, Ma'am Daisy. Adi, kapirti na, kapirti na, ang bigahalat kan sa tuyang mga kababayan all over the world. Ini po, na pagsilibrat po tabi, kan kapaskuhan. Ma'am Daisy, yaong ka pa. Thank you so much sa pagsabay. Maski malabo kita, malabo ang sa tuyang resolusyon. Dahilan po, mga tugang kan, ano na ini, ano daw ang nagbuon kini adi sa ano ni manay kita sa paltok magpapasko na kaya di ba kita sa Christmas time iyo ba tabi Ma'am ko di problema kaya kini ang bayaran day man libre ano yan ano yan